Okay, so hello sa inyong lahat. Welcome again sa Trojan Arts. So in this video, panibagong drawing tutorial na naman tayo. And ang pag-uusapan natin is yung iba't ibang way kung paano ba natin dapat hawakan yung ating mga pencil pagdating sa pagdodrawing. So bago tayo mag-start, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, paki-hit yung subscribe button and notification bell para maging updated ka sa iba pa nating mga contents. So, hindi ko patatagalin pa. So, let's start. So, simulan natin dun sa pinaka-basic or yung pinaka-common, no? Which is yung tripod grip. So, pag sinabi nating tripod grip, ito yung usual nating ginagawa kapag nagsusulat tayo sa papel. Yung mga tinuro sa atin kung paano humawak ng pencil or pen ng mga bata pa tayo, no? So, most of the time, ginagawa natin yung pagsusulat na parang wala lang, no? Pero actually, meron tayong proper way para gawin yon. So, itong ating middle finger, index finger, and then yung thumb, kailangan pantay-pantayan ng force kapag nagdo-drawing tayo, no? Pero pag nagsusulat, bahala kayo sa buhay nyo, no? Pero kapag ka nagdo-drawing, kailangan pantay-pantayan ng force. Bakit? Para syempre mas controlled natin yung pressure na binibigay ng ating kamay doon sa papel. And then of course, para mas makontrol natin yung direction na ginagawa ng hawak nating pen or pencil. Ngayon, isa pang dapat nating sundin is yung position nitong mismong pen or pencil na hawak natin, no? So, hindi natin siya dapat i-practice na naka-vertical, kagaya niyan. Dapat sanayin natin na yung pencil is naka-rest dito sa pagitan ng ating index at ng thumb. So, bakit natin kailangan gawin yung proper position na to, no? So, para maiwasan natin yung pangangalay, so maiiwasan natin yung tinatawag na carpal tunnel syndrome, which is yung nagkakaroon tayo ng mga ugat na naiipit dito or parang may something na masakit sa mga kamay natin. So, ang advantage nito is, syempre, mas mabilis tayong makakapagsulat or makakapag-drawing. Pero, ang disadvantage naman niya is limited yung reach ng kamay natin, no? So, good lang siya kapag nag-drawing tayo ng mga maliliit na object sa iisang lugar. Okay? So, yung pangalawang klase naman ng grip is yung tinatawag na overhand grip. So, unahin natin yung dalawang common, no? So, yung una is yung tripod. Pangalawa, yung overhand grip. Yung overhand grip, ganito naman yung itsura niya. So, hawak natin yung pencil dito sa ating dalawang daliri. Actually, tatlo pa rin yan. Pero yung position na ginagawa ng dalawang daliri natin, which is yung middle and then yung ating index finger is naka-letter V. Okay? Hindi naman literal na nakaganyan tayo habang nagdo-drawing, no? Pero hawak natin yung pencil na parang peace sign, no? Then of course itong thumb is pang control. So ang advantage naman nito is mas makakagawa tayo ng drawing or mga lines ng relax. Okay? Ang isa pa rin nitong advantage is hindi tayo malilimitahan sa maliit na space, unlike sa tripod grip. Kung ano lang yung abot ng wrist natin, yun lang. Kasi kapag naka-tripod tayo, yung pinaka parang pivot natin is nandito sa wrist. While kapag naka-overhand grip tayo, ang pinaka-pivot point natin is nasa elbow, no? Pero depende rin sa inyo kung yung mismong buong shoulder nyo ang gagamitin yung pang pivot, okay, or pang control. So, next natin is yung underhand grip. Yung underhand naman, variation lang siya ng tripod, pero ito nakabaliktad. Okay, ganyan. So, anong advantage nito? So, para naman to sa mga broad na mga canvas or paper, no? Kapag malakihang mga strokes yung kailangan natin gawin. So, pwede natin siyang gamitin. So, parang naka-rotate lang naman siya na tripod grip. Yan. Next naman is yung extended grip. Yun yung last. Yung extended grip, instead na dito natin hawak yung pencil malapit sa pinaka-lead or tip ng ating pen, ilalagay natin siya dito sa mas malayo.
So, anong advantage niyan? So, madalas to ginagamit ng mga professional na, no? Kasi mas alam na nilang kontrolin yung kamay nila or yung pressure. Ang disadvantage lang nito, syempre, mas hindi ganun ka precise yung magagawa mong mga lines, unlike dito sa tripod. Although, syempre, kapag sanay ka na, magagawa mo pa rin siyang precise, pero kung i-compare natin sa tripod, mas controlled kasi natin to. Alright? So, ano bang advantage? Bakit kailangan natin gamitin yung extended grip? So, kapag yung mga canvas or yung papel natin ay hindi nakapatong sa table or sa ground, no? So, ang mangyayari, may hihirapan tayong gumawa ng lines kung nasanay tayong nakapatong yung mga palm natin or yung ating wrist dito sa paper. Kasi pag naka-elevate na yung paper, no, may hihirapan tayong mag-drawing. And then, of course, may magiging prone tayo sa pag-smudge. Okay, so magiging madungis yung mga drawing natin. Ngayon, kapag ginagamit natin yung extended grip, malayo yung kamay natin sa papel, so may iwasan natin yung pagka-smudge ng ating mga drawing doon sa papel. Okay, so yun yung 4 na klase ng pen or pencil grip. So this time, ituturo ko naman sa inyo yung mga posible nating gawing exercise or pwede nyong gawing exercise or practice para ma-enhance yung paggawa nyo ng mga lines and curves. Marahil iniisip nyo na madali lang naman gumawa ng lines and curves. Gagamit ka lang ng ruler or gagamit ka lang ng compass or kahit na anong mga guides or templates, no, para makagawa ka ng mga perfect circle or curves at saka mga straight line. Pero ang gusto kong ma-practice at ma-develop dito sa video na to is yung tinatawag natin na muscle memory. So anong ibig sabihin ng muscle memory? Yun yung kapag paulit-ulit mo siyang ginagawa with or without any guides, kaya mo siyang gawin, no? Hindi lang natin syempre aasahan na maging perfect siya, pero at least kaya natin gumawa ng isang proper line or proper circle or curve na magandang tignan. Okay? So, napaka-importante nito kasi of course, ang line and circle or yung mga other curve lines ay yung pinaka-foundation ng lahat ng drawing. No? Hindi naman tayo makakapagawa ng drawing without creating line. Okay? So, sisimulan natin yan syempre sa tamang paghawak muna ulit ng pencil. No? So, bukod dun sa 4 na sinabi ko kanina, paano ba natin pwedeng i-apply, okay, yung pagguhit natin dun sa papel? So, una, ang rule na ina-apply ko dyan is yung tinatawag na landing and take off. So, anong ibig sabihin ng landing and take off? Imagine niyo na yung pencil nyo or yung pen nyo ay isang airplane, no? So, lalapag siya dahan-dahan sa canvas. So, hindi siya magsisimula sa nakalapag na agad, wherein makikita natin yung opacity or yung pressure natin is intense na agad dun sa papel. Ang gusto kong i-practice nyo, pag gumagawa kayo ng line, is dapat nasa elevated na lugar yung pencil, then dahan-dahan siyang bababa sa paper, then aangat ulit tayo sa dulo. So, bakit kailangan natin yung gawin? So, hindi naman na dahil sa pinahihirapan ko lang kayo, no? Ang gusto ko kasing i-practice natin dyan is yung effect. Okay? So, siguro, napapansin nyo bakit yung mga drawings nyo, kung i-compare natin dun sa mga talagang professional na or yung mga talagang masters na pagdating sa pencil drawing, magkaiba talaga yung quality. No? Isa kasi itong technique na tinuturo ko sa inyo doon sa mga ina-apply ng mga masters na yun, no? Kaya kapag gumawa sila ng mga simpleng line, pag tinignan natin sila, parang ang ganda-ganda na agad, no? Kahit simpleng lines pa lang yon. So, isa pang technique na pwede nyong gawin para makagawa kayo ng straight line is kapag gumawa kayo ng mga markings, let's say dito kayo mag-start and then dito kayo mag-end, huwag nyo nang bantayan yung pencil nyo or yung pen habang nagta-travel siya papunta dun sa destination niya. Okay, so ang gagawin natin, ilapag nyo dito yung pencil, then ang focus na ng mata nyo is yung pupuntahan ng inyong pencil. No? Then,
kahit hindi nyo muna ilapag or sketch yung mismong line, i-repeat nyo lang yung mga motion na yan as if ginagawa nyo na yung line, no? Para nakakabisado na siya ng inyong muscle memory. So, kapag ka nagagawa nyo na yung line ng straight, pwede nyo nang i-apply yan ng actual, no? So, apply natin yung landing and take off. Yan. So, nakita nyo? So, of course, sa mga unang attempt natin, may mga times na hindi pa yan tatama agad, no? Pero, uulit-ulitin lang natin yan hanggang sa makita na natin na kaya na natin gawing precise. Okay? So, kung mapapansin nyo dito sa dulong part, blurred yung aking line kasi inaalis ko na yung pressure ng pencil dun sa papel. Same rin dito sa aking start. Pero dito sa pinaka-start ng point and then dun sa ending, nakikita nyo na yung opacity niya is talagang naka 100%. No? Or ibig sabihin, kitang-kita natin yung line ng malinaw. So, in any time na gusto kong dugtungan itong line ko na to, i-apply ko lang yung same technique na yon, magiging smooth na yung transition niya. No? Kasi hindi natin ma-obvious yung pinaka-break point, kumbaga. Hindi natin nakitang nag-end yung line sa simula. Hindi rin natin nakitang nag-start yung bagong line na dinugtong. Kasi nga, malabo yung pinakadugtungan at yung beginning ng pangalawang line. Okay? So, pakita ko siya ulit. Gawa ko ng isa pang starting point and ending point dito sa kabilang side. And then, same motion. Pagka okay na, tsaka nyo gawin yung line. Okay? Isa pang rule or isa pang tip na may bibigay ko sa inyo, huwag nyong bagalan yung paggawa ng line. The more na binabagalan natin yung line, mas malaki yung tendency na mag-curve yan or magtabi-tabingi, no? At malaki rin yung tendency na imbis na dito tayo mapupunta yan sa ibang direction kasi nga nakafocus tayo dun sa pag-travel ng pencil papunta dun sa destination natin. Unlike sa gagawin natin siya ng sobrang bilis lang, okay, mas magiging maganda yung line natin. Okay? So, as practice, uulit-ulitin nyo lang yan. And then, para mas ma-challenge kayo, no, i-tape nyo yung mga papers nyo, kagaya nitong ginawa ko. Then, gawin nyo itong paggagawa ng mga straight lines in different directions. Huwag lang puro horizontal and huwag lang puro left to right. Pwede nyo siyang gawing right to left hanggang ma-perfect nyo yung itsura ng line. Pwede ring going from top to bottom or downwards. Pwede ring upward direction. Pwede ring diagonal and opposite direction. So, makikita nyo ngayon, kagaya nung sa akin, no, ma-obvious natin kung aling mga direction dyan yung hindi comfortable sa akin gawin. No? Pero of course, lahat yan, hindi natin iiwasan. No? Ipapractice natin yan para masanay yung kamay natin na kahit na may hirap para sa atin is kahit papano mas may improve. Okay? So, next exercise na ituturo ko sa inyo is paggawa naman ng curve. Okay, so madali naman na yung gumawa ng mga curve line. Doon tayo sa pinakamahirap, no? Paggawa ng perfect circle. So, paano ba gumawa ng perfect circle? So, alam naman natin na yung circle ay binubuo siya ng 4 na quadrant points. So, yung 4 na quadrant points na yan, dapat magkaroon siya ng mga connected curve para mabuo yung circle. Okay? Pero parang napakahirap niyang gawin, no? So sa una, tama, mahirap. Pero kagaya ng una nating application sa straight line, pwede nating i-practice muna yung ating muscle memory kahit hindi pa nakadikit, or pwede kayong gumawa ng malalabo munang guide. Then kapag napo-project nyo na perfect na yung circle na yan, okay, ng malabo, no? That's the time na pwede na kayong gumawa ng mas madiin na curve line, no?
So, parang ititrace nyo lang yung mga malalabo yung line na ginawa para makagawa kayo ng malinaw na circle. Yan. So, sa simula, pwedeng ganito muna, no? Dahan-dahan lang. Pwedeng dugtong-dugtong or putol-putol na mga curve line hanggang mabuo nyo yung circle. And then, pagtagal, pwede na kayong mag-practice ng mas maganda. Okay? Or yung isang stroke na lang ng pencil nyo, makakagawa na kayo ng circle. Yan. So, ito yung magandang gawing practice, guys. Para kapag gumawa tayo ng mga shape ng ulo or mga objects na bilog, hindi tayo mahihirapang magawa yon, no? So, applicable din to sa mga digital artist, lalo na kapag naka-pen tab pa lang kayo, hindi pa kayo directly nagdo-drawing sa screen ng mga monitors. So, kailangan makabisado ng kamay nyo kung paano gumawa ng magagandang circle. No? Kasi isa yan sa mga struggle ng digital artist na naka-pen tab. No? As in, yung hiwalay yung tablet, hiwalay yung monitor. Yan. So, walang problema kung sa una maraming beses nyong i-attempt yung circle hanggang sa ma-perfect nyo na siya. Sa mga susunod na circle na gagawin nyo, kahit isang stroke na lang yan, makakagawa na kayo ng magandang result. Okay? So, ngayon, para mas maging maganda yung exercise natin, meron tayong pare-parehong format na susundin. So, alisin ko lang tong tape. Then, gawin natin siya dito. So, para mas ma-check natin yung ating drawing, no? Yung quality ng pag-create natin ng line, maglagay tayo dito ng mga markings. So, gumagamit lang ako ng ruler para lagyan natin ng pare-parehong distance yung mga line. Okay, okay na muna yan. Then, lalagyan ko rin dito sa kabilang side. So, hindi ko na perfect na pinantay yung line, no? Ang goal natin dito is mapag-connect natin yung dalawang point na yan. Okay? Yan. Next, gagawa ko dito ng mas malalaking distances. Yan, tigwa 1 inch naman. Yung kanina, tigwa 1 cm. Ngayon, tigwa 1 inch. Then, this time, lalagyan ko to ng line gamit yung ruler. Okay. So, ito alanganin, no? So, ang gagawin natin, dito sa mga points na to, pagdudugtungin for straight line, dito naman sa grid, gagawa tayo ng bilog. Okay? So, samahan nyo ako habang ginagawa ko siya. Gawa rin kayo ng sa inyo. So, I hope meron kayo natutunan dito sa ating video. So, kita-kita tayo sa next lesson natin. Keep safe and God bless.